Paano nangyari yun? Di ba maayos naman po ang lahat bago namatay si Papa? Noon yun, anak. Pero hindi ko na ito naaasikaso dahil wala naman akong alam sa pagpapatakbo ng negosyo. Paano na ngayon yan, Ma? Paano na tayo? Ayoko maging mahirap. Anak, hindi na tayo pwedeng mabuhay ng kagaya noon. Lalo na ikaw. Ma, Oh, iho, mukhang may lakad ka yata. Tsaka sinuot mo na yung binili mong damit sa Amerika, ha? syempre naman, Ma. Lalabas kami ng mga kaibigan ko. Dapat ako yung pinakamaporma. Ayan ka na naman, ha? Ayaw mo na namang magpatalo pagdating sa pormahan. Syempre naman, Ma. Kilala kaya nila ako na nakukuha ko lahat ng gusto ko. Ikaw talagang bata ka. Sinanay ka kasi ng papa mo. Siguro kung nabubuhay siya hanggang ngayon. Hay, ewan ko na lang. Ma, pahingi ako ng pera. Nangako kasi akong ililibre ko silang lahat ngayon. Seryoso ka, Chris? Lahat sila? Alam ko namang hindi ka makakatanggi, Ma eh. Tsaka, ayaw ko mapahiya, no? Ay, nako. Manang Lisa? Manang Lisa? Bakit po? Manang, pwedeng pakikuha mo yung bag ko sa kwarto? Sige po. Ate, ito na po yung bag nyo. Salamat. Aling Lisa, asan po pala si Jacob? Hindi po ba siya sasama sa amin? Naku, hindi Chris. Nakitanim siya ng palay ngayon. May mga bayarin daw ata kayo sa school nyo. Totoo ba yun, Chris? Opo, Ma. Pero magkano lang yun? Kayang-kaya mo yun. Sige po, alis na po ako. Kung may kailangan po kayo, nasa kusina lang po ako. Sige, Manang. Salamat. Ma, asan ang hinihingi ko sa'yo? Magkano ba kasi ang kailangan mo? Bigyan mo ako ng 20K, Ma. 20K? Anak naman, hindi ba masyadong malaki yon? Ma, ayoko mapahiya sa mga kaibigan ko. Alam nilang mayaman tayo. Oh, ito. Ano, masaya ka na? Swerte talaga ng batang to. Bukod sa mabait na ang nanay niya, sunod sa layaw pa. Ma, kulang to. May bibilin pa ako mamaya sa mall. Hay nako, Chris. Pinapairal mo na naman yung ugali mo. O ito, umuwi ka rin ng maaga, ha? Okay po, Ma. Sige po, alis na po ako. Ang laki naman po ng binigay niyo sa anak niyo. Napakaswerte niya po talaga sa inyo. Alam mo, Manang, kung ako lang, hindi ko palalakihin si Chris ng ganyan. Yung papa niya kasi, nag-iisang anak daw. Kaya hayan. May mga bagay din po kasing hindi maganda sa pagpapalaki sa layaw ng isang anak. Sana nga hindi makasama sa anak ko, Manang. Sana nga ho. Nay, ano po? O anak, andito ka na pala. Ito po, Nay, yung kinita ko. Naku anak, para sa'yo yan. Kaya itago mo na lang. Hindi po, Nay. Kaya nga po ako nagtatanim pag walang pasok para makatulong sa inyo. Itatago ko ito para sa pag-aaral mo. May lakad daw sana kayo nila Chris ngayon. Bakit hindi ka sumama, anak? Opo,
Pero mas importante po na kumita ako para makatulong sa inyo. Saka na po, Nay. Isa pa, puro sila mayayaman. Hindi ko kayang makipagsabayin sa kanila. Mas gugustuhin ko na lang na tulungan kayo para hindi sayang ang araw. Tipid pa sa gastusin. Ganyan din sana mag-isip ang anak ko. Pinalaki kasi siya sa layaw ng papa niya. Kaya nahihirapan akong kontrolin siya ngayon. Sige ho, Nay. Mauna na po ako para makapaglinis at makapagluto pa po ako sa bahay. Sige anak. Ma, bakit ganyan yung itsura mo? Bakit ano yung mga yan? Wala akong kaalam-alam, anak. Nababankrupt na palang negosyo natin. Diyos ko, kawawa naman sila. Ang ibig sabihin, mararanasan nilang maghirap ngayon. Paano nangyari yun? Di ba maayos naman po ang lahat bago namatay si Papa? Noon yun, anak. Pero hindi ko na ito naaasikaso dahil wala naman akong alam sa pagpapatakbo ng negosyo. Paano na ngayon yan, Ma? Paano na tayo? Ayoko maging mahirap. Anak, hindi na tayo pwedeng mabuhay ng kagaya noon. Lalo na ikaw. Hindi pwede, Ma. Ano na lang sasabihin ng mga kaibigan ko? Hindi ako papayag na pagtawanan nila ako. Hindi pwede, anak. Nandito na to. Kailangan lang natin mag-iba ng pamamaraan ng pamumuhay. Kailangan nating magtipid. Ayoko, Ma. Hindi pwede. Kung anong nakasanayan kong pamumuhay, walang magbabago. Yun ang gusto ko. Pero anak, Diyos ko, ano nang gagawin ko? Ate, ikinalulungkot ko po ang nangyari sa negosyo nyo. Alam kong mahihirapan kang kumbinsihin ng anak mo tungkol sa pagbabago ng buhay nyo ngayon. Dahil hindi tama na palakihin sa layaw ang isang bata kahit na sinasabing nag-iisa ito at may kaya kayo. Dahil kapag nasanay ito, imposible na mabago ang nakagawian niya. Pare, mukhang malalim ang iniisip natin ah. Oo, pare. Niisip ko kasi kung bakit nagkaganito yung buhay namin. Hindi ko kaya, pare. Pare, alam nating walang permanente sa mundo. Tulad ng yaman nyo, kung kahit tayo pa man. Hindi ko kasi matanggap, pare. Napagtawanan ako ng mga kaibigan ko. Andun na tayo. Bakit? Matutulungan ka ba ng mga yon? Nakita mo naman kung gaano kinakaya ni mama mo ang lahat. Nabalitaan ko pa na binenta mo lahat ng alas ng mama mo at yung ibang sasakyan nyo. Mali yun, pare. Alam mo naman ang nakasanayan kong buhay, pare. Lahat ng gusto ko, nabibili at nakukuha ko. Iba na ang sitwasyon nyo ngayon, pare. Hindi mo ba naisip na lahat yun ay pinundar ng papa mo?
Hindi mo ba naisip kung gaano kasakit para sa mama mo na waldasin ang mga bagay na pinaghirapan ng papa mo para sa inyo? Naawa kami sa mama mo tuwing umiiyak siyang nagsasabi ng nararamdaman niya kay nanay. Sa tingin mo, anong dapat kong gawin? Wala kang ibang dapat gawin, kundi intindihin at tanggapin ang lahat. Na hindi ka na tulad ng dati. Naiintindihan naman namin na isa kang laki sa layaw. At kung gusto mong makabawi ka sa mama mo, kung kaya mong maghanap ng part-time job habang nag-aaral ka, gawin mo pare. Sigurado, matutuwa ang mama mo pag ganun. Tama ka nga siguro pare, para naman hindi ako maging pabigat kay mama. At isa pa pare, humingi ka ng tawad sa mga ginawa mo. Iniisip din ng mama mo yung mga yun. Tama ka pare, ang laki ng kasalanan ko kay mama. Mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal din kita, anak. Patawarin mo sana ako kung hindi ko na kayang ibigay ang mga bagay na nakalakihan mo. May mga rason ang Diyos kung bakit nangyayari ito. Marahil ito lang ang paraan niya para ipaalam sa anak mo na walang permanente sa mundo. Hindi mangyayari ito kung alam ng Diyos na tama ang mga ginagawa niya. Tama ka nga siguro, Lisa. Maraming salamat pare. Handa na akong harapin ang bagong sitwasyon ng buhay ko ngayon. Basta alam ko na andyan si mama para sa akin. Tama yan pare.